What is up guys? Good afternoon sa inyo lahat. So today in this video, papakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng sasakyan. So itong method na to is more of a deep clean type ng paglilinis ng sasakyan. So it's not normal yung parang vacuum lang and all. And intentionally, pinabayaan ko talaga yung kalat dun para mapakita ko sa inyo sa video yung method ko. Disclaimer lang, hindi ako professional detailer. Ginagawa ko is just my experience lang and my method. So if may mali ako, pasensya na. My intention here is to share kung paano ako maglinis sa sasakyan. So yeah, so ito yung mga gamitin natin. So number one, vacuum cleaner. Power vacuum to. Maliit lang siya. Nabili ko to sa SM. Ayan, very useful to. Mabilis mapuno yung lagayan niya. Kaya maya't maya after ko mag-vacuum, tanggal agad. Which is fine naman kaysa pabayaan mo yung dumi sa vacuum, diba? Brush niya. Para pangkakayod natin, di ba? Alright, second, all-purpose cleaner. So, ito yung brand. Tapos, lalagyan natin dito, haluan natin ng tubig. Duro mga 200 ml, 100. Depende kung gaano kadami lalagyan mo dyan. Basta warm water siya para ma-dilute lang. Kasi ito puro to eh. So, lalagyan mo dyan. Pag puro mo kasi siyang ginamit, mamantsa siya. Kasi matapang siyang chemical. The next is detailing brush. Nabili ko to sa Shopee. Microfiber towel. Ma-wipe out natin. And then last is tong steam cleaner. So steam cleaner, Shopee lang din to. So barang nga kayo mas magpo-pour ka ng water dito. So meron lang siyang sukat. Ang maximum lang is 200 ml. Kasi hindi to pwede mapuno. Parang radiator yan. Kapag walang mahingahan, walang madadaanan yung hangin. Anyway, so first na gagawin natin is magde-declutter. Tatanggalin natin yung mga na hindi kayang ihigupin ng vacuum cleaner. Iba-vacuum natin yung mababacuum. And then, tatanggalin ko na rin yung seat cover. So, iba-vacuum ko muna kasama seat cover. And then, tatanggalin ko para ma-vacuum ko din yung mismong upuan. Tapos, yung seat cover lalaban na rin. Mattings, iba-brush natin para matanggal din yung mga ikabok niya na hindi na kayang higupin ng vacuum. Tapos, all-purpose cleaner tayo para i-spray doon sa interior materials na gagamitan natin ng detailing brush. So, more on interior tayo ngayon. Exterior, siguro ay papa-car wash ko na lang siya. In this video, dito muna tayo magka-focus sa interior. Sara! Pakita ko muna sa inyo yung before. Alright, so galing kasi ito sa in-laws ko. Ito yung itsura niya. Pakita ko sa inyo. So, pisahan natin dito. Tawas. Sino gagawin ng tawas?
nalinisan natin guys. Yan, tinanggal ko na lahat. Ito, wire lang ang dashcam. Itong headliner, gusto ko sanang gawin eh. Medyo marumi oh. Kaso, pamasira eh. So, simulan na natin mag-vacuum.
i-spray lang natin. Hindi ko na tinanggal tong mga ano kasi masakit yung likod ko. Ayan, di ba? Simula nung hiniram to, wala na akong ano, control kung anong gawin. Yeah, yan. Yan. Yung mga gasgas, wala na yan. Ganyan na talaga. At least, nalinis natin ng konti. Yan, oh. Totoo lang, guys. Pangalawang kotse ko pa lang itong ginawa. Yung una yung inaba. Yun lang. Tanggal ko ng seat cover. Nag-vacuum ako. May mga ganito ng... Well, tatanggal naman yan. Kaso, kailangan na ng extractor. Sayang naman. Pero okay lang, at least may progress tayo, guys, di ba? Bali, ang gagawin na lang naman natin is vacuum. Tinanggal ko na itong mga seat cover dito. As nice ko ng likod. Yan. Bali, nasa 50% na tayo. Itong kalahatin. Daanan na ito ng ano. All-purpose cleaner at detail brush. Yan, ito na. Tapos na itong gilid. Pati likod. Pero kalahati lang. Pero yung pinakaligod tapos na. Makita niyo naman na siguro kanina. Simulan natin itong sa driver side. Guys, same procedure lang naman yung ginagawa ko dun sa kabila. Sa lahat ng ginawa ko. Kuha tayo na detailing brush. So, siguradong tanggal ang halikabo. Kaya muna, vacuum. Tapos spray tayo ng all-purpose cleaner. Tapos, gamit tayo ng steam cleaner. Huwag masyadong malapit kasi mainit yan. Baka masunog yung plastic. Pakita ko sa inyo yung after shots ng trabaho natin ngayong araw. Makakapagod, pero worth it naman. So ito.
So ito yung seat cover, papa-laundry ko na lang yan bago ikabit. So ito yung mga gamit at pinas ni kanina. And ito, ganito kadami yung na-vacuum natin. So sobrang dami. Alikabok yan. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo at may share din sa iba. Kung hindi man, meron kayong ma-share sa akin tips nyo kung paano rin na kayo maglinis. Hindi naman siya talagang deep clean pero nakakapagod din. Pero at least worth it, diba? Para ma-maintain mo yung ganong kalinisan, at least magpa-wash ka once every 2 weeks. Or at least magkaroon ka ng, ano, ng date ng kotse mo para malinis siya parati. So just imagine kung hindi mo yun nililinisan, yung alikabok na yun, pupunta lahat yun sa aircon system mo, kotse mo, ka-circulate lang yun sa loob ng kotse mo. Magkakaroon ka talaga ng sakit niyan, di ba? Pakiportante talaga, hygiene. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo, sunod natin papagawa is ipa-car wash natin siya. Then, ipapa-PMS natin siya. So, turning 50,000 na kasi siya this month. I think this week, 50,000 na siya. Kaya ako nang bahala magpa-PMS na. Thank you guys for watching. Bye.